dito na tayo sa naru okay to become or in tagalog para maging or magiging or maging okay so in order to be able to ne para maging or magiging in tagalog okay um marami pong verbs na nag-express change no in Japanese. The most basic one po is itong naru na to. Okay? And the verb naru ne is used in noun, na usually po noun plus ni naru. Ne, noun tapos mag magig, magiging. Okay? For example dito po Mr. Modesto will become manager next month. Okay? Mr. Modesto will become manager next month. Si Mr. Modesto ay magiging manager next month. Dito. So, Modesto Sangwa. Si Mr. Modesto ay next month manager ni Naru. Magiging manager. Okay? Magiging manager. Paulit-ulit na po ako sa paggawa ng sentence, ha? Lagi po ang verb ay nasa dulo before the verb. Siyempre, particle, no? Importante po yan. Tapos, yung main subject, no? Si Modesto Sang. Then, yung sinasabing next month. Magiging, magiging, okay, manager. Okay po. So, um, ang ibig kong sabihin ng naru ay magiging, no? Next example. She will become a doctor. Magiging doktor siya. Okay? She kasi babae, no? Magiging doktor siya in the future, let's say. So Sa Nihongo po niyan, kanojo wa sensei ni naru. Okay? Yung um yung kanojo is she dahil babae so kanojo ang ginamit natin kanojo wa sensei ni naru okay verb po ay nasa huli na naman tapos ang sensei po yung sinasabing doktor no na pinag-uusapan then the main subject is yung kanojo she okay magiging doktor siya okay magiging ang naru okay shizuka ni naru Shizuka ni Naru. Okay, ang ibig sabihin po ng Shizuka ay tahimik. Okay, otonashi. Pwede rin po yun. No, pareho lang po ang meaning ng Shizuka at otonashi. Okay, ang ibig sabihin lang yan, magiging tahimik. Okay, Shizuka ni Naru. Okay, compare naman po natin kanina yung suru sa Naru. Okay, kuruma o kirei ni suru kuruma o kirei ni suru. Ang gagawin niya, lilinisin niya yung kuruma. Okay? Pero kapag ginawa nating naru na dito, kuruma o kirei ni naru. Excuse sorry. Basta may ni na. Kuruma o kirei ni naru. Ba, ang ibig sabihin na niyan, lilinis yun sa sakyan magiging malinis ang sasakyan. Pero dito, sinasabi syempre suru nga po eh no laging tatandaan ng mga ginagamit nating ano verb or uh, conjugations or um, grammar. Ano po? May iba iba kasing meaning yan, parang Tagalog lang din po sinabi ko naman din dati, no? Kung alam natin yung words or verb, alam natin kung paano sasabihin kahit hindi pa fluent yan at least you're trying. Okay, pareho lang po 'yun. Parang sa Pilipinas ang hashiru ay tatakbo kapag ginawang hashita, tumakbo kapag ginawang hashteru ay tumatakbo. Pareho lang po ng nihongo ha. Nasa verb or word po yan. Nasa pag-aaral nyo yan. Ako po ay ginagaid ko lang kayo. gumagaid lang po ako sa inyo ha. So, ara-aral din po. So, kuruma o kirei Ang ibig sabihin nito, lilinisin ang kuruma dito, kuruma o kirei ni naru to become nga. So, magiging, magiging malinis ang sasakyan. Ibang-iba po ang sentence. Ibang-iba po ang meaning. Ano po? Dito lang nagkatalo. Ni. Pakilagyan na lang po dito ng ni, ah. Dito lang nagkatalo, pero nag-iba ang meaning. Okay? So, ang suru at naru ay magkaiba ang meaning. So, tandaan, ang suru ay to do. At ang naru ay to become. Okay po. Lagi nating tatandaan na ang naru ay to become, ang suru ay to do or to make. Okay? Dito na lang po ninyo base, ibase. No? Basehan na lang natin to. Kuruma o kirei ni suru. Lilinisin ko ang kuruma. Kuruma o kirei ni naru. Ne? Um, magiging malinis ang sasakyan ibang iba po ang ibig sabihin ha okay bakit dito sumeta ku naru at suku naru oki ku naru ne okay? kapag ito naman po ay hin tatandaan nyo po palagi ito sa paggamit ng naru kapag dito ay adjective no ay adjective gagawin lang po natin no replace po replace the final e kasi po ang tsumetai no tanggalin mo muna ang ku tanggalin natin ang ku tsumeta i ne tsumetai yan ang ibig sabihin ay malamig no kapag adjective po ang paggagamitan natin ng naru tanggalin lang po ang i no yung last na i dito last na i tsumeta ku dagdagan ng ku then naru kapag adjective po yan ha pag i adjective okay i adjective dagdagan po lang natin ang ku okay replace, replace the final i here ne i then sumetaku naru okay ito rin po atsui Atsui is mainit, no? Tinanggal ko yung ay, nilagyan ko ng ku, then naru. So, ang ibig sabihin na po ay iinit. Magiging mainit. Ito naman, magiging malamig. Lalamig. Okay? Dito po, ang salitang oki okay ay malaki. Ne? Malaki, oki. Okay. Ne? Oki. Okay may ay pa rin niya dyan. So, tinanggal po ang ay, then ku plus naru. Okay? Ang tsumetai ay cold, ang atsui ay hot, ang um, oki, ang big ne, malaki, ay mga adjective po yan, no? I-adjective po yan. So, Um, tandaan na lang po 'yun. Adjective, pag adjective, lalagyan po natin ng ko den naru. Okay? Parang um chīsai. Ang chīsai naman po ay maliit, no? chisay Chīsai, tanggalin ang i sa dulo, ku naru. Okay? Chīsai ay maliit. So, omotai. no. Sempre naman po, um, kapag ang noun, ne, ang kapag naman po ang noun ay, um, katulad po dito, no, kapag ginamita natin to na, naglagay tayo dito ng sentence, the water is, ne, mizu wa sumeta kunaru. Let's say, mizu wa sumeta Okay? Yung noun po kasi, no, nagde-describe, no, when a noun, um, ito po eh, ito po eh, it describes when a noun, which is water, is at a low temperature. Ibig sabihin, um, i-adjective po yun, no? Kasi nagde-describe nga siya ng ano eh, i-adjective po yun. Kasi nagde-describe nga po siya na, malamig yung water. So, ito po ay adjective. Tandaan lang po ha. So, lagyan lang ng ku, then naru. Okay, umutay. Ang umutay ay may bigat. Mabigat. Eh, nabubulol ako. I'm sorry. Umutay, mabigat. Tanggalin ko na naman yung ay sa dulo. Umuta ku naru. Bibigat na yon Or magiging mabigat. Okay, pakinote po yung mga sinasabi kong mga ano ha? Verb. Ay, mga adjective. So, kitanay. Ang kitanay ay um, madumi. Ne? Kitanay. Tanggalin na naman natin ang ay. Kita na kunaru. Okay? Kita na kunaru. Marami ako. Marami rin po kasi dito minsan. Kitanay kunaru. Kirei kunaru oh, ne, sura, Yung mga iba po, um, hindi nila tinatanggal yung ay. Chisay ko ay sus marimar. Maling mali po yun, ne. Ano, wala naman pong discrimination. Pero yung iba kasi kahit, ano, matagal na, hindi pa rin po yun mag-get. So, sana po nakatulong tong, makatulong tong video na to, no. Tanggalin po natin lagi, na, replace the final i or i ne ng isang i adjective tanggalin po natin yung ano i dagdagan ng ku, den naru okay chisa kunaru omotaku naru kita kunaru okay hindi hindi po natin hindi pwedeng tanggalin yung i ha yung i ne kapag po ang adjective ay natatapos sa i lagyan natin ng ku den naru Okay? For example, ano pa ba? Atarashi. Ang ibig sabihin ng atarashi ay bago. Okay? Atarashi. Pag sinabing, linisin mo ka kaya yan at magiging bago yan. No? Linisin mo kaya yan at magiging bago yan. Ne? Soji ba atarashi kunaru yo. Ang ibig sabihin nun, atarashi ku naru magiging bago. Okay? Atarashi kunaru. Tinanggal din po doon ng isang ay ha. Ang atarashi kasi ay double ay po yun. So, ay adjective nga po. Ne, i-adjective nga. Tanggalin ng ne. Final na ay. Dalagyan ng ku. Atarashi kunaru. Ne? Ano pa ba? Yasui. Okay, yasui. I po yun, no? I. Yasui ay mura. Murang hindi bad words ne. Um, cheap, no? Ang ibig po, ang uh, cheap na, C-H-E-A-P. So, ang ibig sabihin ng Yasui ay cheap, no? Tanggalin na naman natin yung ay sa Yasui, no? Yasu kunaru. Yasu kunaru. Hindi po pwedeng magiging Yasui kunaru yan, susmiyo mari ha? Okay? Yun lang po ang paggamit ng NARU. Okay? Magiging yan. So, Okay. Bago ko po i-explain tong YO ni NARU at YO ni SURU, ano nga po ba ang gamit ng YO. Okay? YO plus NI. Okay? So, sa Tagalog po kasi, Pareho lang po ang meaning nito no? ng yo at saka ng mitay. So, kung gagamit po tayo ng um, salitang mitay, kunyari po, um, parang aso, um, parang parang malaki o parang maliit or kahit po ano yung ini um, describe natin, no? kung na-adjective, gumagamit tayo ng salitang mitay. Okay? Okay? parang pareho lang po, o gumamit din ako ng parang, no? Parang pareho lang po itong yo at saka mitay, pero may difference sya. Pero, i-explain ko po sa inyo yung paggamit ng yo, okay? So, sa Tagalog po niyan, itong dalawang to ay parang, in Tagalog nga po, no? So, parang, ginagamit po itong yo, ne? Exactly, kapag we are hoping for something. Okay? I-explain ko po yan, pero jumbang po, no? Sunod-sunod natin na pag-aralan tong mga example na to. It sounds like you're joking. Ang ibig sabihin po niyan, ne, ang pagkakarinig ko eh, nagbibiro ka. No? Ang pagkakarinig ko eh, nagbibiro ka dito sa it sounds. Okay? Okay. Let's say, um, Jodan Yutiruyo ni Kikoita. Okay? Ang sinasabi niyan, it sounds like he was joking. Okay? Kung kayo ang speaker, sasabihin niyo na lang po na Jordan Yutiruyo ni Kikoita. Okay? Yun nga po ang pagkakarinig ko eh, nagbibiruka, ka. No? So, yun tayo sa it sounds na paggamit ng yon, no? pagkakarinig ko. Ang pagkakarinig ko, nagbibiro ka. Okay? So, gumamit tayo ng yoni. Jodan yuteru, yoni, then kikoita. No? Kiku ito. kiku. Ne? Yeah? Ang root word niya is kiku, to listen. Then, ta na nga po, so past tense, so kikoita, ang pagkakarinig. No? Past tense. Ang pagkakarinig ko ay nagbibiro ka. Okay? So, gumamit tayo ng yoni kasi nga po, one of use, one of the use of yo is it sounds. Ne? Yo. Hindi po yan you, ha? Yo. Pataas. Okay. Second example. He is tall like bamboo. He is tall like bamboo. Okay? Para siyang bamboo kataas. Para, ano, para siyang bambu. Ang taas niya parang bambu. Okay? bamboo tree. Okay? Sa Nihongo, Karewa bambu no yoni sega takai. Karewa bambu no yoni sega takai. No? Kung mapapansin niyo po, noun plus no, then the yoni, then the adjective, sega takai. Okay? Yun po eh, madaling paggamit ng yo ha. Parang kasi po ang ibig sabihin nito eh. No? Parang. Ne? So, third example, I want to be like a princess. Okay? I want to be like a princess. Princess, no? Yoni Narita. Gusto kong maging parang prinsesa. Okay? Gusto kong maging parang prinsesa. Okay? So, kung sasabihin natin dito ng I want to be a princess, Um princess ni Naritay. Kay napag-aralan na rin po natin yung Naritay. Pero naglagay tayo ng like a princess. So gusto kong maging parang prinsesa. So lumabas na naman po yung parang naibig sabihin ng you ni. Okay? So princess no yon ni Naritay. Ang inilagay ko pong example may like. Okay? Dito nga po no like or it seems na sims na I want to be like a princess pa. Gusto ko maging parang prinsesa. Pero pag nga po natin yung like, so hindi na natin kailangan ng yoni. Princess ni Naritay na lang po yun, no? So, in-explain ko lang po yung tamang paggamit ng yo at kailan natin ginagamit. So, um, elaborate yung mabuti, no? Analyze para hindi kayo maguluhan. Meron din naman po tayong paggamit ng yo, like, yun nga po, hoping for something. Hayaku nauru yoni, ang ibig sabihin ng aya, hayaku ay mabilis, and then nauru ay gagaling. Okay? So, hayaku nauru yoni, ne, kunyari may sakit po si kaibigan, sinabihan nyo siya ng sana gumaling ka agad, no? So, hayaku nauru yoni, nagho-hope po tayo ng bagay na gusto nyong mangyari, no? So, haya ko yoni. Yoni po kasi hoping for something. One of the use of the word yoni. Okay? So, haya ko yoni. Sana gumaling ka agad. Nag! -ho hope tayo, ha? Um, um, basta hoping. Ano bang sa Tagalog ng hoping? Um, umaasa? Parang ganon. Okay? So, chikoku shinai yo ni. Ang ibig sabihin ng chikoku, ne? Ang ibig sabihin ng chikoku ay late, no? Shinai ay wag malate, ne? Hindi dapat mal, uh, hindi malilate, no? Kasi chikoku yung ginamit nating salita, dinagdagan ng shinai, so, wag malilate. Then, yo ni, no? Nagsasabi kayo ng hope na wag naman, wag kang mali-late, ha? Okay? So, chikoku shinai yoni. Late, then shinai. Ne? Shinai ay hindi malilate kasi ito po yung ginamit natin word. Ne? Tandaan. Then, yoni. Okay po? Yung yoni nga po, ay eh, hoping for something. So, next, irairashiteru yoni miyeta. Iraira, ang iraira ay naaasar, no? Naaasar. Tapos, pag pinagdugtong mo yung iraira at steru, iraira, steru, naaasar na yon Kasi, I'm sorry, dahil ang word na iraira ay asar, no? Or inis. Pero, dinagdaga natin ang conjugation na steru, ne? Iraira, steru, ne? Nangyayari na. So, naaasar. Yoni, ne? It seems and it looks, no? Kaya gumamit tayo ng yoni then miyeta okay miyeta ang ibig sabihin ng miyeta ay miruyan, no pero kapag miye may ipa bago magta ang ibig sabihin ng mita ay nakita de ba pero pag miyeta okay ay um, nakita in purpose yon okay miyeta or without purpose, pero iba po ang ibig sabihin ng mita sa miyata, okay? Huwag tayong, ano, huwag na tayong mag-explain na mag-explain ng kung ano-ano, focus tayo sa sa'yo, I'm sorry. So, iraira stereo ni mieta. no? Naka, na, nakita ko or napansin ko siya na um, naiinis siya, okay? So, next, koreru ni hayaku okite ne korelu yoni hayaku okite ne ang korelu ne kulu yano no? kulu ne so ang ibig sabihin ng korelu ay makakapunta ne makakarating so yoni ne hoping for something ola so korelu yoni hayaku okite ne so lisan mo or agahan mo ne agahan mong gumising o kite is gumising ne o kiro yan pero tenga po so hayako okite. ne hayako kite gumising ka nang maaga para ne para ne para makapunta ka okay para makapunta ka hayako okite. ne gumising ka nang maaga para makapunta ka So, ginagamit din po ang yoni sa para. Okay? Para. Kunyari po, um, eto, eh, paano ba? Mi kikoy kikoiru yoni, um, mi naga kikoiru yoni, oki no, oki na koi de ashabete ne. Kunyari lang po, itong naisip ko lang na example. Susko po. Biglaan eh. So, kunyari, minna ga kikoiru yoni. Ne? Minna ga Para, um, para marinig ka ng lahat. Ne? Minna ga kikoiru yoni. Para marinig ka ng lahat. Oki okay na koyde, de shabete ne. Lakihan mo yung boses mo pag magsasalita ka na, ha? Okay? Oki okay na koyde, de shabete ne. Lakihan mo yung boses mo pag magsasalita ka na, ha? So, para marinig ka ng lahat, no? Para makinig ka ng lahat. Minaga kikoyroyoni. Ne? Minaga kikoyroyoni. Para makin marinig ka ng lahat. Okay? Dahil ang kikoyro ay kikuyon po yung word, no? Ne? Eh. So, marinig ay kikoyro. So, minagakikoyro ki para manrinig ka ng lahat. o okay na koy de Lakasan mo yung boses mo kapag magsasalita ka na. Okay? So, minsan po ang yoni ay nagagamit din sa para. Okay? So, next. Nasaan na tayo? Kono ega ni aru yoni kanjita. Okay? Pag sinabi natin, kono ni kyomi ga Ne? May interest. Kiyomi ay interest po. No? interest. So, kono ang ega ay movie. Then, kono kasi. So, tinuturo nyo or sinasabi nyo na kasi yung movie. So, gumamit tayo ng salitang kono. Okay? Kono ni. Na, yung particle na ni. Lagi naman po. Napag-aralan na yan. Hmm? Kono ega ni kiyomi ga Okay? May interest ako dito sa um, ega na to, sa movie na to. Ga nga po, eh, no? Pero dinagdaga natin ng yoni kanjita. So, ang mangyayari nun, I feel like, eh, I feel like, I feel like um, I have been interested in the movie. Parang ganun po, no? Naramdaman kong may interest ako sa movie na to. Ang magiging kalalabasan nun. Pero kapag sinabi natin na ito lang, Konoega ni Kiyomi Gaaru, so, wag na nating lagyan ng Yoni Kanjita. Ang sinasabi nyo lang po dito ay, may interest ako sa movie na to. Pero dinagdagan nyo nga po ng Yoni Kanjita. Gumamit tayo ng Yoni. So, ang ibig sabihin na nun, naramdaman nyo. Kasi, feels like, ne? I feel like, ne? I have been interested in the movie. In this movie. Okay? Yun po ang paggamit ng yo. Okay? Mga paggamit ng yo. So, katulad lang po dito, pahabol lang ako para mas maintindihan nyo, ne? Chikoku Shinai. Ne? Chikoku Shinai. Hindi malilate ang ibig sabihin nun. Tanggalin natin ang yoni, ha? Ah? Hindi malilate. Pero pag dinagdagan natin ang yoni, so, nag-hope na kayo ng hindi malilate. Kung sino man yung sinasabihan nyo. Okay? Kahit kayo ang speaker or kung sino man ang speaker, ne, sinabihan ng Chikoku yoni, wag malilate. Okay? Pero, Huwag sanang mali-late, no? Pag mayoni. Okay? Pero pag chiko ko si wag huwag malilate. Okay? Nag-uutos na yun. Or sinasabi lang po na huwag malilate. Okay, yun po yung explanation ko ng yo. Sana po kahit pa paano na nyo, no? So, next tayo at medyo mahaba ng video. So, dito na po tayo sa yoni, naru, at yoni, suru. Okay? So, na-explain ko na po yung gamit ng yu yoni. Ne? Um, na very connected po sa yoni, naru. Na pag pinagdugdungdungdung po natin yung yoni, naru na yan, ang magiging meaning niyan is to turn into or to reach the point. In Tagalog po, kung paano ginagamit yan, kung ang tema po ng sentence nyo ay ang gusto nyong sabihin ay Dati, hindi kayo gano'n pero ngayon, naging gano'n na kayo. Or, dati, hindi nyo kayang gawin pero ngayon, nagagawa nyo na. Okay po? Itatry ko pong i-explain sa inyo. So, first example. osake o nomeru yo ni nata. Ne? osake o nomeru you ni nata. Okay? Ang ibig sabihin po ng osake ay alak. No? At ang nomeru ay naiinom. Okay? So, ang ibig sabihin po ng nomeru ay naiinom. Pero kapag ginamitan na po natin yan nang nagde describe tayo dito ng noun, So, osake wo nomeru. Okay? Pag kayo po ang speaker, ang ibig sabihin po noon, umiinom kayo ng alak or nakakainom kayo ng alak. Okay? So, nagdagdag naman tayo ngayon ng yoninata. No? Yoninata. So, ang ibig sabihin ng yoninata nga po ay, it has come to be that. It has come to be that. For example, um, umiinom. So, umiinom na siya. No? So, ibig sabihin before, hindi siya umiinom ng alak pero ngayon, umiinom na siya. Okay? May comparison. Kasi nga po, yung dating hindi niya nagagawa, then gumamit tayo ng yoninata, nagagawa na niya ngayon. So, ang verb naman natin ay nomeru, no? Nomu. No, so, before, hindi umiinom, pero umiinom na ngayon. Okay? Yun po ang ibig sabihin ng yoninaru. Pero, past tense po ito, ne, nata kasi. So, umiinom na ang ginamit natin. So, gamit tayo ng talagang naru. Okay. Nihongo wo hanaseru ni naru. Okay? Kunyari, ang kaibigan nyo po. Gusto ko talaga makapagsalita ng nihongo. Ne? Pero, anong gagawin ko? Ne? So, Adi, mag-aral ka ng Nihongo or makinig ka sa mga videos ni Sensei Hei. <laughs> Joke lang ha. Pag ganun po yan. So, yun po yung sinabi natin sa kaibigan natin, no? Benkyo ba? Benkyo Ne? Nihongo wa hanasiru ni naru. Makakapagsalita ka ng um, Nihongo kung mag-aaral ka. Kung mag-aaral ka, makakapagsalita ka ng Nihongo. Okay? So, hayaku hashireru yo ni naru. Hayaku hashireru yo ni naru. Ang ibig sabihin po niya, ang ibig sabihin po ng hayaku ay mabilis, no? Ang hashireru naman po ay makakatakbo. So, yo ni naru. So, to become na naman po yon no? To reach or to turn into. Okay? So, hayaku hashireru yo ni naru. Um, pag sinasabi nyo naman po, kunyari ang sentence natin sa Tagalog ay, um, mag, um, mag-practice kang tumakbo palagi. So, mabibil, uh, bibilis ang pagtakbo mo. No? So, mainichi nichi Ne? Tenshu ste hashire Hayaku hashireru you ni naru. Ne? Kung magpa-practice ka or tatakbo ka araw-araw, ne? bibilis kang tumakbo. Okay? So, dati hindi siya mabilis tumakbo pero sinasabi niyo nga po na um, bibilis siya tumakbo. So, Hayaku Hashiru Yoni Naru. Gumamit tayo ng Yoni Naru. Ne? Tanggalin naman po natin ngayon ang Yoni Naru. Hayaku Hashiru. So, anong meaning po niyan? Ne? mabilis makakatakbo. Yun lang po, no? Mabilis makakatakbo. Pero kapag inilagay na natin ang yoninaru, bibilis kang tumakbo. Okay po. So, unten ga dekiru yoninaru. Unten ga dekiru yoninaru or natta. Okay? Dati kasi hindi po ako nagda-drive. Kunyari, yan ang sinasabi niyo, no? Dati, hindi ako nagda-drive. Pero ngayon, nagda-drive na ako. No? So, unten ga dekiru ni nata or ni naru. Or, dito muna po tayo sa nata, ne? Kasi, past tense na, nagda-drive ka na. So, unten ga dekiru ni nata, ne? Kaya ko nang mag-drive ngayon, no? Kaya ang dekiru, ano po? Unten is drive. So, unten ga dekiru ni nata. Ne, kaya ko nang mag-drive ngayon. Kung noon, daw na kapag-drive o ngayon na kapag-drive na ako. So, gumamit tayo ng yoninata. So, gawin natin naru. Okay? So, sabihin ko ngayon na hindi pa rin naman talaga ako nag-drive. Kunyari lang po, ha? Pero nag-drive naman po talaga ako, no? 20 years ago pa. So, <laughs> yabang, sorry. So, <laughs> dire diretso kasi bibig ko. Eh. So, untengga dekiru naru. sabihin ko na, ah, para makapag-drive ako, may mag-aaral ako, kukuha ko ng lasensya. Sorede, untenga de kiruyo ni Para makakapag-drive na ako. Okay? Para makakapag-drive na. So, dati, ne, ngayon, hindi ako nakakapag-drive. Pero, later on, pag ako kumuha na ng lisensya, makakapag-drive na ako. So, ga de kiruyo ni naro. Okay? So, hatiin muna natin dito. Pasok naman natin tong Yoni Suru, no? Saan ba nagkatalo yan, no? <laughs> so, para hindi kayo maguluhan, ito po yung naisip ko, no? Kasi, dito po, Osake wo no meru yo ni natta, ne? Osake wo no meru yo ni natta, no meru, ne? Kapag ginawa ko po yung suru, mag-iiba po ang ibig sabihin, ne? Okay. Bakit po mag-iiba ang meaning? Kasi nga po, ang suru is to do nga po, no? So, ang naro naman ay to become, no? Huwag na wag pong malilito dito sa dalawang to. So, osake wano no ni suru, kunyari po. Hindi ako talagang umiinom ng alak. Pero sa kagustuhan kong makasabay sa mga kaibigan ko, starting from today, starting today, iinom ako unti-unti. So, ang sasabihin ko, o sake wa no suru. Ibig sabihin, abay, practice-practice din. Magpa-practice ako para makakainom na ako ng alak at makakasabay ako sa mga kaibigan ko. No? So, gagawin ko. Okay po. Iba naman po sa salitang naru kasi ang naru naman po ay to become. Siyempre, ang suru nga po, ulit-ulit na po ako, sorry, ay gagawin. Okay? Dito po tayo next. Nihongo wo hanaseru yoni suru. Ne? Nihongo wo hanaseru yoni suru. So, gagawin ko, mag-aaral ako para makakapagsalita na ako ng Nihongo, pero ang tema po ng sentence ko ay Nihongo wo hanaseru yoni suru. Ne, So, gagawin ko. No, Gagawin ko. Kapag sinabi nating Nihongo wo hanaseru yoni na haru, magiging makakapagsalita na ako ng Nihongo. Pero sa suru po, ni suru, gagawin ko pa lang. Okay? Gagawin ko ang paraan para makapagsalita ako ng nihongo. Okay po. Gagawa ako ng paraan para makapagsalita ako ng nihongo. ni suru. Okay? Gagawin ko ang paraan ne or gagawin ko ang isang bagay para makapagsalita ako ng nihongo. Okay. So hayaku hashiru yo ni suru. Ne. Dito naman po sa naru in explain ko na nga po 'yon. No? Para maging, ne? So ano, I will come to be that um, way na mabilis, no? Sa naru po 'yon. Kasi nga po to turn into eh. So ang na naru ay magiging, no? Bibilis ako. Bibilis ako sa pagtakbo. Pero, sa suru naman po, yoni suru, gagawin ko or magpa-practice ako, ne? Hayako hashireru yoni suru. Ne? Hindi nyo sinasabi don kung anong gagawin nyo, kung ano yung paraan nyo, pero may sinasabi kayo, sinasabi nyo na ko. Ne? Gagawin kong bibilis ako, para bumilis ako. Okay? Iba naman po sa naroon eh Magiging naman po kasi yun to become. Dito gagawin po, okay? Ulit-ulit po para hindi kayo maguluhan. So, Nihongo o shiryu ni nata. Ne? Nihongo o shiryu ni nata. Ne? O, shiru o shiru is to teach, no? Pagtuturo po yan. Magtuturo. Pero, ang sinasabi po nito, ng sentence na to, dati hindi naman ako nagtuturo. Pero, imawa, ngayon, ay ne? Nihongo, o o ne? nihongo o shiruyo ni nata. Nihongo o shiruyo ni nata. ibig sabihin, nagtuturo na ako ngayon. Okay? Nagtuturo na ako ngayon. Sinasabi ko lang sa sentence ko na nihongo o shiruyo ni nata. Ang sinasabi ko lang po sa sentence ko, nagtuturo na ako ngayon. Ne? Na dati hindi naman. Okay? So, gawin naman natin ulit itong Nihongo o Shiryo ni Suru. Ne? Okay? Magtuturo na ako. Gagawin ko ang isang bagay ne? para makapagturo na ako. Para magtuturo ako ng Nihongo. Hindi natin sinasabi kung ano ba yung gagawin yung paraan or bagay para makapagturo kayo pero sinasabi nyo no, may determinasyon na magtuturo na kayo ng Nihongo. Okay? Dito naman po, ne, Nihongo o Shiroyo ni Nata. Nangyari na. Nangyari na. Okay? Nangyari na na nagtuturo ng Nihongo. Ne? Hindi gagawin pa lang. At kahit gawin nating naro yan, et eh, to become naman po ito, dito ay gagawin. Okay? To do. So, ramen o taberu yo ni natta. Ramen o taberu yo ni natta. Ne? Dati hindi ako kumakain ng ramen, ne? Charot lang pero paborito ko 'yan. So, dati hindi ako kumakain ng ramen, pero ngayon kumakain ako. 'Yan ang sinasabi ko sa sentence na 'to, na ramen o taberu ni natta. Ne? Ramen o taberu yo ni natta. ibig sabihin, nakakakain ako ng ramen. Okay? Ngayon, gawin natin ulit suru. Ramen o taberu yoni suru. Okay? Ang gagawin ko, gagawa ko ng isang paraan. Makakagawa ako ng isang paraan. Or, baka magpractice akong kumain ng ramen, so, ganito, ganito, ganyan, etc. para makakain ako ng ramen. So, gagawin po ang suru. Okay? Ramen o taberu yoni suru. Okay? So, Gawin naman natin ramen o taberu yoni naru. Ne? Magi, um, makakakain na rin ako ng ramen. Ang ibig sabihin ng pag natin ng naru. Ne? Makakakain ako ng ramen. Ne? Makakain ko na ang ramen. I'm sorry. Makakain ko na ang ramen. Ne? Compare sa gagawin ko ang paraan para makakain ako ng ramen. Ibang-iba po. Ano po? Kasi gagawin mo pa lang na para makakain ka na ng ramen. Okay? Dito, ni Naru, mangyayari naman po dito. No? So, next. Hantoshi mo shita arukeru yon ni Naru. Hantoshi. Hantoshi ay six months. Ne? Um, uh, six months. Half a year kasi po ang Hantoshi, no? mo ne after six months ne after six months arukeru aruku po yang arukeru na yan to walk ne pero makaka ang ibig sabihin ng arukeru ay makakalakad so yoni naru nga po ay to turn into so yan yung sentence natin ha so kunyari po ang situation diyan is ang hirap ngayon kasi yung baby ko, gapang pa ng gapang eh. Sana nakakalakad na siya. Okay? Yun ang sinasabi ng kaibigan nyo. Shinpai suru na. O, shinpai ay... Alala, no? Huwag ka mag-alala. Shinpai de Shinpai suru na. Or, um, informal yung... Suru na eh. Kaya, shinpai sinayde, Ne? after 6 months, makakalakad na rin naman yung baby. Ne? Hantoshi mo arukeru yon ni naru. Akachan ga. Ne? Hantoshi mo akachan ga arukeru yon ni naru. Kara, shinpai shinai de. Ne? Ang ibig kong sabihin nun, sa sentence na to, sinasabi ko lang po na to turn into. Mangyayari naman na makakalakad na after 6 months yung tinutukoy nyo. So, yan po ang Yoni at Yoni Suru. Okay, so, Kotoni Suru naman tayo, no? Napaka-useful po ng pag-explain ko kanina na napag-aralan natin yung Suru at Koto at Naru kasi madali na lang i-explain kung paano gagamitin tong Kotoni Suru. Okay? Kanina medyo may inihalo na po ako nito eh para mas magets gets mabuti, no? So, ito naman po ay to decide on. Okay? Natatandaan nyo po yung example ko kanina na um, eto, pinapipili kayo ng boyfriend nyo sa department store, bibilhan kayo ng gift kung ano ba yung pipiliin nyo sa necklace at um, necklace at um, ano ba yan? Earrings, no? So, pinili nyo ang earrings. No? to decide on kasi po ito yun koto ni suru ne kasi pinagsama natin yung about then ni suru ay to decide on okay yung koto okay tungkol sa pagde-decide yan okay so paggamit ng koto ni suru ay um to express no what one has decided on of their own will. Okay? Kapag po, magde-decision tayo. Okay? So, Kore kara diet o suru koto ni suru. Ne? Kore kara diet o suru koto ni suru. Diet o. Okay. Wala na to. Okay. Diet o suru koto ni suru. So, I have decided to make a diet. Ne, kore kara ay from now on. No, ang kore kara po ay from now on. Ang diet, alam nyo naman po yan, no? Yan. So, suru koto ni suru. Ne, mag nagde-decide kasi. So, suru koto ni suru. Ne, I've decided to, um, kore kara from now on, ako ay magda-diet na. Okay? Nakapag-decision ako na mula ngayon ako ay magda-diet na. Okay? Koto ni suru. Ne? I have decided to have diet from now on. Okay? So next is iku koto ni Ne? Iku koto ni Katulad nga rin po nung kanina. So naguguluhan kayo? Kung pupunta ba kayo o hindi, ne, eh, shita na po ang ginamit dito, ne, instead of using suru, koto ni suru, koto ni shita. Pwede rin po yan, no? Yung conjugation table nga natin, no, lagi nyo nalang tatandaan po yun. So, ito po, lagi itong koto ni suru na to, kailangan laging verb, then, koto ni suru. Okay? So, tatandaan nyo po, ito, verb din to, no, itong daya to na to, no, So, iku koto ne? I've decided to go. Ne? Decided kasi pas na. Pero, dito rin naman po, sinabi kong I've decided kasi para sa akin or kung sinong uh, ano, na sabihin na natin o Eh, di magdidesisyon pa lang siya, no? Pero, sinasabi na niya, eh. So, pwede rin po yung ganong imi, ganong meaning, no? So, ikukotonista, ne? I've decided to go. Okay. So, ikukotonisuru or shimasu, ne? Um, pupunta ako, ne? Nagdesisyon ako na pupunta ako. Okay? So, kare to hanashi shinai koto ni shite iru. Ne? Kare to hanashi shinai koto ni shiteiru. Ibig sabihin, um, ako ay, um, uh, I've decided to not to talk with him. No? Pero, not to talk, sinasabi dito na shiteiru, ne? Ang conjugation is shiteiru. So, um, nangyayari na. Okay? Nangyayari na na hindi niya kinakausap yung kare niya. Yung BF-BF niya. No? Okay? Sabi na walang forever. Maghihiwalay din niya. No? So, kare to hanashi, sinay ko to nisteru. So, nangyayari na na yung pinagdesisyonan niya na hindi na niya kakausapin yung boyfriend niya ay nangyayari na. Okay? So, Tabako yameru koto nista. Tabako yameru koto nista. Dito rin, rin Nakapag-decide na. Pero, nangyari na. Meron pong ibig sabihin dyan na nangyari na na itinigil na niya yung tabako. Ang yameru ay itigil. Oh, okay? Ititigil. Ang hanashi ay usap. ha Then, shinai ay negative form ng shimasu. Okay? So, dito, tabako o yamero koto ni shimashita. No? Ang ibig sabihin, nangyari na, ginagawa na niya na um, tinigil, ang pagtigil ng tabako. Okay? So, decide po ha, to decide on ha. Nangyayari na bang yung pinagdesisyonan niya o nangyari na ba yung pinagdesisyonan niya? or mangyayari pa lang yung pinagdesisyonan niya. Okay? na explain na po natin ang use, ang mga gamit ng kuto, ng suru at ng naru. Okay? Dito na po tayo ngayon sa koto ni Naru. Ito po, koto ni Naru. Okay? Na nagsasabi po ng situation. Tungkol sa isang sitwasyon. Okay? na-describe natin lahat ng ibig sabihin yan kasi po, connected po yan dito. Siyempre, kuto pa rin po yan, no? Tungkol. Okay? Tungkol sa sitwasyon. So, ang mga sentences natin dito mapapansin nyo, medyo mabigat ang ano, no? Mabigat sa feelings kung sino man ang speaker. So, um, Filipino mismo ko ni naru. Okay? Alam, may usapan na naman. Filipino mismo ni naru. Ang ibig sabihin po noon sa Pilipini sa Pilipinas na titira, okay? Maninirahan na sa Pilipinas. Okay? Nagsasabi po ng sitwasyon. Nagsasabi po diyan ng kung um tungkol sa nangyayaring mangyayaring sitwasyon kasi nga naru okay to become okay depende naman po yan kung past tense na wait lang po okay so filipino sumuko to ni naru titira na sa pilipinas gumamit pa rin po tayo ng kuto kasi nga po nagde-describe po yan ng sitwasyon okay so next kare to wa wakeru koto ni natta Ne? Kare to. Wakariru koto ni nata. Ang kare ay lalaki pero ginagamit rin po yan kapag kung boyfriend niya ang pinag-uusapan. No? So, let's say ako ang speaker. So, kare to. ru koto ni nata. Ang ru ay maghihiwalay. Okay? So, yung koto po napagamit ng nagdi-describe ng situation and then ni nata. Ne? nata, so past tense nata na ang naririnig natin sa dulo so nangyari na na, napag or na pag usapan na na kailangan nilang maghiwalay kailangan maghiwalay ne? dun, maghihiwalay na okay? nagsasabi nga po ulit dito ng situation ne? dito so karelo to wa ni nata ang ibig sabihin um, describe po yung speaker na kailangan na namin maghiwalay. Okay? Kailangan na namin maghiwalay pero past tense na. So, napag-usapan na or napag na na. Okay po? So, next is Mainichi renshu koto ni naru. Ne, renshu. Mainichi renshu koto ni naru. Okay? Let's say, ang sinasabi ko dyan talo na naman kami or um, sa volleyball let's say or badminton talo na naman kami nagagalit si coach no kaya araw-araw na naging magiging ne magiging, magiging kasi naro ang ginamit ko dito so magiging araw-araw na ang practice no ang Renshu ay practice ang mainichi ay araw-araw so talo na naman kami. Magiging araw-araw na ang practice nito. So, sasabihin nyo, magiging araw-araw na ang practice. Mainichi renshu koto ni naru. Okay? Magiging araw-araw na ang practice. Okay? Mainichi is araw-araw, renshu is practice, and then naru is verb. Okay? Mainichi renshu koto ni naru. Renshu suru ko ni Naru. Ay, mali. Bakit na? Wala yung suru. Oh, goodness. Kaya ako nagtatakay. Okay. Mainichi renshu suru ko ni Naru. Na? Araw-araw na magiging uh, mag, magiging araw-araw na ang practice. Okay? So, dito naman, abunay ko to ni Naru. Ne? Abunay ko to ni Naru. Ikaw, kapag hindi mo tinigil yung pagtutulak mo, ha? Delikado ka, delikado ka talaga, no? Delikado yung papasukin mo. Okay? Delikado. So, abunay is delikado. Then, delikado yung papasukin mo. Yun. nag aano pa rin kayo ng tungkol doon sa um mangyayaring bagay no kasi ninaro nga ninaro nga so nagsasabi kayo ng delikado sa mangyayaring bagay okay ninaro nga eh. ne mangyayaring bagay kuto okay abunai na ni naru pag di mo tinigil yung katulak mo ha sige abunai na ni naru no pwedeng makukulong siya pwedeng ano ba Tukhangin siya. Ganun, no? O hang, palit ulo, yari na. ba? Diba? So, nagdi-describe po ng sitwasyon yan. Okay?